So, ito yung samurai rubber skirt. Nabili ko to sa Lazada for 200 pesos at dumating siya within 2 days. Madami akong nabasang reviews. May positive, negative. So, nag-take na lang ako ng risk since 200 pesos lang naman. Yung nasa box niya, ito. Yung instruction niya. Yung language kasi hindi ko naintindihan. Pero madali lang naman ito install so hindi naman siya kailangan. Ito yung rubber skirt na yung product talaga. Yung ano niya, yung 3M tape niya parang hindi siya masyadong stick. Magi-stick dun sa ilalim ng bumper. Yun yung negative ng mga reviews. Tapos may adhesive siya pero hindi naman siya masyadong nakakatulong. Kaya kailangan talaga yung screws. Yun talaga yung pinakamahalaga dito sa product na to na para dumik sa ilalim ng bumper. Ito yung samurai na sticker. Sa tingin ko sobrang ganda niya. Parang simple lang pero maganda talaga. Tapos yung screws, yan yung mahalaga para hindi siya matanggal. Yun lang. Makikita natin may kung gaano ba siya kaganda pag nasa kotse na. Ito na yung conclusion. Bali, sa totoo lang, disappointed ako kasi hindi dumidikit. I mean, yung screw hindi siya enough para dumikit yung lahat ng ano. Meron talaga nagsasag na mga parts kaya kailangan mong bumili ng iba pang adhesive. Kasi yung kasama niyang adhesive na pandikit, wala ring kwenta. So, ang pangit talaga niya. Pero, pag naayos mo naman, siguro pag nabanat mo and nabanat mo siya, siguro naman magiging maayos. Pero, sa akin, pangit yung kinalabasan. Siguro mali yung pagkakakabit ko. Or yung product talaga ay nagsasag talaga siya. So, depende sa'yo kung magre-risk ka ng 200 pesos para malaman mo kung mali ba yung pagkakakabit ko. Kung kailangan mo ba siyang stretch talaga ng sobra-sobra. Kasi yung isang part yung right side, okay naman. Yung left side lang parang may wave siya. So, decision mo siya. Kung tingin mo, okay lang kasi 200 pesos lang naman. So, take the risk. Pero sa akin, siguro pag nagtagal tatanggalin ko na rin to. Kasi ang pangit eh. Siguro hanap ako ng mas matibay o mas meron daw mas maganda dun eh. Yung original kaso mas mahal. So, magde-decide na lang ako kung lalagyan ko pa ba or wag na lang. Kasi ang dami rin gasgas ng kotse ko. Makikita nyo naman. Anyway, yun lang.